Okay mga guys, mga ka-anglers, magandang gabi sa inyo lahat. Andito na naman po kami sa dating spot na pinamimingwitan namin, malapit sa Jeddah Power Plant. Ayan po siya. At yung po mga kasama ko, si Alan, si Jess, si Erwin at saka si Idol Fernan. Naghahanda sila ng pagkain kasi hindi pa kami kumakain at the same time kakarating lang po. So kainan na. By the way, shout out nga pala sa mga kasama kong mga anglers na hindi nakasama sa amin ngayon. Kila Noel, kila Tony, kay Master Bert, saka kay Oyram na nasa Poland na ngayon. So kami na lang muna dito. Kaming tropa, yan ang setup namin. So mag-umpisa na kaming mag-setup ng mga gamit. So sige, ayusin na muna yan. Tayo makapanghain na muna habang nagse-setup ng ng pamingwit. Ayan, naka-prepare na yan. May ilaw na, may liwanag na. So mamaya na lang po mga kaibigan kapag nag-uumpisa na ang hatakan at batuhan. Okay, maraming salamat. Magandang gabi. So paano mga guys? Kakain muna kami. Ito, nagsasalo-salo ng tropa. Ang lamig. Ito alam nyo na bili ko short sa sa Center Point 32 Real. Sa Center Point? Ito sa sa Al Salam. Ganda rin siya. Di ba bawal? Hindi. Bakit? Kain muna ako. Ayan guys, nawala ng tubig. Kanina andito ang tubig. Ayun yung puno ng pamingwit namin. Andito kanina yung tubig, dito banda. Ngayon andun na ang tubig. Napakalayo na. Siguro more or less mga 10 meters. Yes, mga 10 meters na to. Ito yung ang layo na. Kumbaga sa kung tawagin sa amin ito doon sa probinsya ay hibas. Low tide, hibas yan ang tawag sa amin. So kaya wala kayong mahuling isda. Ang layo ng isda, andun. Doon, sa kabilang dulo doon, sa kabilang ibayo. Pero wag kang malamig ang tubig. Wala ka pating makitang dito sa tubig. Ano ba ang tawag din Wala ka malang makitang nilalang na pwedeng mapakinabangan. Kasi nga, ang layo. Pati mga isda, lumayo na rin. Saan sila lalangoy din kakapiranggot ang tubig Ere walang katubig-tubig. Ay ano ga mahuhuli din Dini naman sa kabilang bandang ere may tubig. Kaya laang ere. Ba't baga di kami din napadpad sa dagat na walang tubig. Ayun may isdang maliit. Walang anong mahuhuli namin din Ni alimasag na ligaw, wala. Ay siya naman. Hanggang lakad-lakad laang. Pero talagang wala. Parang sa tingin ko wala kayong mahuhuli. Kahit alimasag wala Wala man lang na halimaw na naglalaro sa dagat. Wala man lang alimasag. Sus Marianong garapon. Wala merong isda. Ano ito? Ayan, naglalangoy. Ay, hipon! May hipon Yun nag-iisa. Lumulusob sa liwanag. Isang hipon. Ayun hipon.
Panghulihin ko. Ayan, ay marami sila. Alan! Ang daing hipon na maliliit. Swahi. Ayun pa oh. Mga epon. Wala man lang walang mapapakinabangan. Santa Maria. Wala mga kabayan, wala mga ka-anglers, walang siguro bukas pag high tide baka sakaling may kumagat. Sa ngayon wala talagang kakagat walang mababaw ang tubig. Mapi sadik, mapi. Wala ka man lang makikita na biyaya ng dagat ngayon Okay sanang ipain yung maliliit na hipon na yun. Kung malalim ang tubig. Pero babalikan ko yun. Kukunin ko yung ko. Panghuli ko. 2,000 years later. Ha? Butete! Oo nga Malaki yung alon Laki ng alon! Ano kaya? Hindi, talakitok. Hindi. Talakitok. May ilalim Talakitok Talakitok. Pumapalag. Talakitok. Fernan! Talakitok! Uy! Ano kaya? Talakitok. Talakitok. Talakitok nga GT. Wow. Video hindi. mo? Hindi GT. Yung stripe. Talakitok. Video ba? Meron. Ang laki. Wow. Ito si Fernandez. Sige. Ang lit yan, posing. Tingnan mo yung sima ko. Ay, yung malaki. Alin? Malaki ang sima? Oo, yung Na Oo. Ginagawa! Lalim na din Hindi pa nakarinig itong mo. Yes! laki mga Ay, talakitok pala dito. Ito lang naman ang nahuli ng anglers. Bali, may talakitok, may malakepyas, may syahur. So, bali yung talakitok, yun yung reference niya, yung martilyo, yung maso namin ginagamit. So, imagine niyo yung maso at saka yung talakitok. Ayan na lang siya. Tapos ito yung magdamag na pinagpuyatan ni Idol Fernan. Okay mga kaibigan. Kasi medyo tanghali na at saka mainit na kaya nagpaplano na kami mag-pack up. So, ayan po ang aming nahuli. Ang pinagkaloob ng karagatan. So, maraming salamat. Nagkano naman tayo, nakaminor naman tayo balibag buko lang siya balibag buko lang. Tayo, effort na effort bumato. May poise pa pa. Kailangan talaga yung poise mo ayos na ayos. Dagdag exercise. Dagdag exercise din Ginawa kaya sa katawan pag nakapamingwit yung isang linggong trabaho pag nakalipas ang linggo tapos ang linggo excited na ako niya mamingwit. Ang utak ko niyan nasa pagbili na ng pamain. Puta gisa yan. Ganun talaga. Way back home. Okay, sana naman. Sana sa Ramadan Ramadan holiday magkasama-sama tayo Kahit sa Mujarma? Larga tayo doon sa Mujarma. Pag walang pasok sila Alvin, doon tayo. Lang tayo ng kasya naman dito, ilan ba? Dito kasya
Yayain namin sila Bengali. 3 sa likod. Oo, magyaya ka para medyo maano tayo ng sasakyan. Marami tayo. Oo, si Bert, makakasakay kay Bert, mga 2 piraso doon, 3. Daanan na, dito tayo mag-along di seaside tayo. Makikita natin dyan si Cho, nandyan yun eh. Nakita ko kanina, pumunta doon. Ang pinipwestuhan siguro ni Cho, tama ka yung yung sa may Caraba. Oo, yun dapat pupuntahan natin. Ang dami namimingwit, oh. Ayan po, oh, tabing dagat, ang dami namimingwit. Kung sa bagay, sa tabing dagat naman talaga namimingwit. Ayun. Pero yung pinaka gusto ko kasi pwestuhan sa pamingwit, yung katabi ko yung sasakyan ko. Oo, yung ano ba? Oo. Para kung sakasakali, hindi, yung para kung sakasakali ba, ikaw ay gusto mong matulog o humilata. Tapos yung rad mo, yan lang nasa magtabi mo lang. Ako naman gusto ko yung tumatakbo ako. Para Exercise. Ay, nakailang takbo kaya ako kanina? Ah. kaya yun ang inaano ko, kaya malayo yung pamimig ko dahil nakakapag-exercise. Ay, talaga naman, doon sa iyo, nakailang takbo ko doon sa rad mo. Dalawang pitas ko doon. Meron akong isang pitas doon sa akin. Oo, sa'yo yung dulo. Dulo po. Tangina. Ay, tinakbo ko pa yung yuko doon sa talakitok mo. Nakailan akong takbo doon sa iyo. Kala ko ano lang yun eh, malakapat na malaki din. Malakapat. Hindi, kasi mabigat. Sabi ko po, ang bigat nito parang butete ah. Pero malalim. May ilalim siya, kaya sabi ko nga, puta na. Sabi ko, Alan, talakitok ito. Oh. Ang bigat. Bumigat lalo nang may sumabit na damo. Kaya siguro hindi rin siya malaki. Oo, may kasamang damo. May kasamang gulay. Actually, arosep yun, yung sumabit na yun. Ito yung na dried na arosep, patay na arosep. Mapuruan yung malaki ito, kaya walang ano eh. Ang ano talaga, putol ng ano, yung... Putol lang ng rig, ano? Oo. Dito eh, ano, kapag nabilo, lumagos. Maganda pag sumabit ay sa hasang. Walang kawala talaga pag sa hasang kumabit. Kasi nasasaktan siya, hindi siya makapagmersa eh. Oo, basta hasang ang tinama. Pero pag dito sa mga labi na to, namumwersa pa yan eh. Yan, hinahayaan nilang mapitas yung uso nila eh. Nauunat yung ano. Oo, nauunat. Pagka napunta doon sa makunat, matigas na parte ng panga niya. Wala, kung yung malit ang nakadali mo, wala yun. Wala na yun. Buti doon kumagat na medyo malaking taga ko. Sabi ko nga, nasunog gari, ano? Ay, nasunog gari. Substation, ano? Ay, sunog. Kalahin mo yun. Mga